Puro hangin na yung tiyan ko, Boy P. Sakit. Ang hirap pala magpatawa. Ito mo, digay tuloy ako ng digay. Babay na. Di tuloy ako nakapag-rider. Bye-bye! Ganun lang kabilis. Si Rakitera po, na naisip pang tumakas sa camera po. Akala niya naman po, nakataka siya. Ano yan? Sino-survive mo? Nire-revive mo pa ba? Wala na, te. Kung wala na talagang laman. Wala talaga, te. Ay, wow. Oh, in fairness, at least may laman, te. 20 pala. May 20 ka pa naman pala. Hello din, Ma'am Tanya. Ma'am Tanya, hello from Louis J. Excuse me. Balik tayo sa pagpa-fansign at balik tayo sa pag-game ni Kiko Kaliko. Joke lang. Minuo ko pa. Huwag ka na magtampo. Huwag ka na magtampo, Boy P. Ay, huwag ka na magtampo. Huwag na magtampo yan. May food ako. Halikan, ayan. Ang bilis. Pagkain yung katapat. Matakaw. Takaw mo. Love lang. Binabati ko lahat. Ano nangyari? Ginagawa mo. Oo nga. Wala kang mic. Okay, ako lang muna magsasalita dito. Okay, magpapaalam na kami. Ay, maraming salamat. Hanggang dito na lang kami. Ay, sige, magpaalam na kayo dyan, mga buwisit kayong dalawa. Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes dahil dito walang hate. Love lang! Always your number one. SM radio station. Love radio. Love lang.